Okay. Hi everyone, welcome back to my channel. So this is me again, Teacher Jhon. So ngayong umaga ito tayo sa dagat. So kaya kami punta dito sa San Juan with Angel. Ayan, so medyo madilim pa. So ayan. Ayan, good morning! Oh my god, ang dilim pa natin dito. Oh my god, so ayan. Up to somewhere else. Somewhere down the road. Ayan, wala kaming dagat ngayon. So kaya kami punta dito. Experience namin dagat ng San Juan dito sa pinagbayanan San Juan Batangas. So update namin kayo mamaya. Bye bye. Going so lalakarin naman namin ngayon papunta sa dagat. So medyo madilim pa. Angel. Taray. Abo. Makulot. Yun daw po ay makulot. Yung unang bundok na iyon. Huwag na yun ang abot dito na makulot. Katang tayo. Makulot yun. Nahuli na siya yung kasama namin dito. So malapit na tayo. Naramdaman namin dito yung kanila yung buhangin. So actually black sand siya. Ayun ang black sand. Sun. Sige lang. Go Angel. Go. Bulin mo. Ay. Yung burn up. Yan. Nakikita natin yung malapit na kami. Nakita ko na yung dagat. Siguro mga 10 meters away sa akin. Kinalalagyan ngayon. Shooting lang.
Okay. Mamaya pa, agado ko eh. Nagsisasagal! Ha? Na. Mamaya pa. Baka matakpon. Kakain pa nga kami. Ano, tumulog lang dito? Ano? Wala checkpoint ka, sabi nga wala. Lechon. Lechon toyo. Hampir natin masih lama. Pagawa mo na. Bunababay na. Abdang tubig na magpapagana ka pa. Ang akala ka mo. Dapat eh. Dapat ako doon. Ba? Oh, may utang pa ng manok, dapat tulong ka. One, two, three, funky. My darling, I love you, I love you, I love you, I